Kalinga po. Yan, Bitbit, baghay ka. Bibang. Yan po mga kalingap. Oh, dalawang Durabox po yan. May sopa. Ito, madami po yan. May electric fan, dalawa po. Halos lahat kumplito. May lamisa, may bangko. Kutson. Kutson. Nandyan din po yung kutson. Yan. Kabisira. Yan. Ganda ang ano ni Bina. No? Kumplito. Kumplito po. Nasisusi dito. Yan po mga kaibigan. Yan. Mapupuno itong bahay ni yan. Dalawang Durabox po. Ito po mga kalingap. Yan. Yan si Kagapay. Binitbit na. Pati ito, si Joey the Great. At si Bobby TV 143. Yan. Yan, no. Tapos, yung mga gamit, ilagay na natin. Iyan natin mga gamit. Yan pa, oh. Ay, grabe. Daming laman. Hirap si Joey the Great, serbitirong vlogger. Si Benz TV. Ayan na, oh. May sopa. Sopa. Yan, sopa ninyo ni Bina. Ano Bina, masaya kayo? Wala si nanay mo? Nasa munisipyo. Okay. Bina, pag na-set up lahat yung gamit pati karaoke mo, pwede ka nang kumanta. Ha? Marami kang alam na kanta? Ang dami? Madami, tama-tama. Sige, i-arrange na natin ito lahat. Yan na, oh. Yan po, mga kalingap, mga kaibigan. Ito na po yung mga sopa. Tama-tama lang po sa bahay po nila. Ito po. Yan na. Yan. Yan, oh. Yan. So, ano pa? Ay, ang dami. Yan, oh. Dami, marami po tayong binili po, mga kalingap. Yan, oh, may kaldero, lahat, ha. Yan po. Shout out kay Jolay Ponil, Beth Tolentino, Maigang Vlog, and kay Lanis Asis Vlog TV. Thank you so much. God bless kay Kahilper. Yan. Thank you so much. Mabuhay po tayong lahat. Shout out kay Linda Reyes, kay Inday, at kay Menda. Estel Mac. God bless po. Maraming salamat. Hi din po. I'm preparing something. Kasama po ang gasol, mga kalingap. At ito, mayroon pa tayong binili pong dalawang Durabox. May television, may sopa, at kutson. Yan. Ganun po kaganda yung ati pong pinagawang bahay po, ha, mga kaibigan. Ha? Talagang napakaganda po ng bahay po nila. Kaysa po doon sa dating bahay po nila, mga kaibigan, dating bahay po nila ay talagang ano naman, sirang-sira. Ito po, yan lang po yung bahay, kusina po nila. Naka-hard flex po yan, walang butas, walang pwedeng sumili po sa kanila. Mayroong paminto. May paminto po, mga kaibigan, no? Kaya, yun. Ngayon, sila po yung nasa loob ng compound. Lupa nila. Ito nga po, mga kalingap, nasa loob ng compound sila. Yung kabila po, ay kamag-anak din po nila yan, no? Etong sa likod, nasa loob sila ng compound yan, no? Kaya walang pwedeng pumasok na outsider po sa bahay na ito o sa area ito, mga kalingap. Yan, okay. So, dito po yung platuhan ilalagay. Nabili ako ng mga plato at iba pa, no? At mga gamit po, ito na yung ating binili pong platuhan. Andyan na po. Tapos itong dalawang electric fan, ibigan. Yung sopa, dito yung sopa sa loob. Dito, oh. Ang sopa. Dito ang sopa, dito ang sopa. Okay? So, tag-isa sila ng Durabox. Kay Bina yung isa. Ito kay Bina yan. Ito, kung saan dyan pwede. Ito kay nanay. Ano mo? Ito yung kay Bina Morales. Itong kanyang Durabox po. Ayan, ito sa kanya. Ito yung kwarto ni Bina, ha.
Kagapay. Ito ang kwarto niyong dalawa. Tawa siya eh. Ay, baka magalit yung girlfriend mo. Sabi mo, Mari, mahal, joke lang. Sabi mo. Ha? Joke lang po yan. Oh, joke lang daw. Baka babalikan mo girlfriend mo? Ha? Oh, uwi daw siya po mga kalingap. Dahil laging tumatawag yung girlfriend ni Kaagapay. Kaya, yung kulay pink doon sa bahay kabila. Piturahan. Tapos yung iba, dito na. Ha? Yung puti, yung ano, may guhit-guhit dito eh. May guhit-guhit dyan para gumanda at maganda tingnan. Ano? Para may design yung kanilang ano. Ano lang po ako yung safe lang po. So, ito na po. Habang dito po, nakaupo, upo tayo. So, kakanta-kanta dito. Pan mainit. Kanta-kanta dito. Yan. Yung little pan, ano na muna. Yan po. Abangan nyo po bukas ang ribbon cutting, mga kalingap. At shareball tayo bukas po. Ay, gulpin. Umaga, ay daming karantahan. Songbok po. Oh. Songbok. Songbok. Salamat po ha sa nagbigay nito. Salamat po. Thank you so much. Kay Beth Tolentino, July Paunil, may isang vlog. Ayan, kay Red Novino, and also kay Lorne TV. Thank you. Kay Inday, kay Linda Reyes, sila pa rito ang ating sino pa? Kinay Alaskan vlogger, Linda Reyes. So, sino pa po yung mga hindi ko nabanggit po?